Huha! Maray na Webes na kaagahon. Fetsa 17 kan Febrero 2022. Ang pagrespeto may giraray sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang takan kaaldawon. Amang Dios dapat enot sa gabos. Saint Jude ngunyan, so devotos man dyan ni Saint Jude. May maghapon po na pagkakataon makapagpasalamat sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Sin magmagaji lamang. Happy birthday sa gabos na nagsiselebrar siyempre kan kumpleanyo. Tingog kan banwaan, naglalaom na yaon po kamo dyan, nag-aarantabay. Paramdam ang mga nasa Ligaspi, tabi, manlain-lain na barangay. San Roque, Gugon, Baryada, Victory, Pigkale, Sabang, bye-bye. Good morning kay Madam Pilar Akende. Diyan, siyempre sa Forbes College, Forbes Academy, sa Gold Street, good luck novelty. Marahay na aldaw, mga suki niya to. Ano? Diyan man tabi sa tuyang paraan tabay. Sa Washington Drive, marahay na aga. Oy, diyan sa gabos na nag-antabay man sa Binanwahan, East and West. Digdiman sa kapitbahay niya to Barangay Rizal. Sa gabos na taga-dap-dap, marahay na aga man. Gugon, gabos na tabi, Arawis, marahay na aga. Ramdam ka mo, ang number ko tabi, 0926015620. That's 0926015620. 0961759088 sa Smart. Albay District, good morning. Yi, naalaw rin. Maray na agad dyan sa Kabangan, siyempre. Sa gabos na taga Ilawod, sa 13. Dyan sa Tula-Tula, Marquez. Dyan sa Marquez, hain na so 2,844 na paradangog ta sa Marquez. Sa Banyo, Kasag, maray na, naku, Kasag, maray na aga tabi, isa sa kong mahal na amigo. Kumusta sa pamilya tabi, Kasag ha? Diyan sa Albay Public Market, mabuhay ka mo tabi, Kasag ha? Kumusta mo man sako si Paminta ha? Pakikumusta man kay Paminta, si Tatamon. Long time no text tabi, Kasag ha? Kumusta ang mga press kong sira dyan sa Saudan? The best man ini si Kasag, barkada niya to. Sa Daraga, good morning kay Alkalde Vic Perete. Buda kay Vice Alkalde John G. House yan. Anong pigluluto dyan, Larry? Ana Rodriguez sa Tagas. Anong pangutuhan? Minarespetar man kita dyan sa aning Marjan's Eatery. Sa Daraga, sa may Binitayan, ha? May Tagas, Binitayan area, Marjan's Eatery. Siyempre sa Hans Retro Diner. Owned and managed by Manny T. Dyan sa Ilawod, Kandaraga. Kumusta? Pertehon dyan ang Kinalas, Lomi, Mami, pertehon dyan, Sa likod sana Kandaraga Bakery. Good morning, ha? Gabos sa pong nagarantabay sa bilog na probinsya ng Albay. Sa Tabako pala na, maray na aga sa Tabako. Nagantabay dyan sa Tabako, buda sa 1st District. Nadadangog kita dyan, loud and clear, nakahook up po ang Samuyang FM station, ang WGB 106.9 FM dyan sa Tabaco. Marhay na agad tabi. Kumusta ka mo dyan kay Alkalde Crizel, buda sa tuya na mga paraan tabay man dyan sa manlain-lain na lugar kan 1st District. Maray na aga. Nagdadangog po ka mo sa DCGB, dyan sa WGB 106.9 FM.
Sir Nong, anong yaon dyan tabi sa Dampa Ninong? Sa Karwas and Dampa Ninong? Anong menu? Pangutuhan. Mahapit lamang ako, Sir Nong tabi. Diyan na, kuan, na udto. Diyan ako mangudto kay Sir Nong. Bad lamang may kinunot naman o kaya itong kugita baga. Sus, masiramon ha. Nong Mitchap, maray naga, Sir Nong. Sa Catanduanes, good morning man, tabi. Kamsur, Kam Norte, Albay, Sorsogon, Masbate. Good morning kay Director Herbie Aguas. Kumusta na tabi? Director Herbie, kan turismo. Siyempre, Sir Ato Lim, sa tuyang suki, maray na aga. Sir Ato Lim, diyan sa Petron Tapgas Gasul. Pasira mo ng pangudtuhan, ano? Petron Gasul ang gamiton sa pagluto. King Reginaldo, maray na aga, Senior Hadeng King Reginaldo. Long time no text, long time no chat, ha? Senior King Reginaldo, maray na aga. Katuwang si Pading Jomar, Pading Jim, Pading Al sa Luas. Si Ans, Buda si Luens, sa Manibela, Henry de Boy Mata. Technical control sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Si Pading Nal Baldo, yan. Good morning dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Sa gabos na taga Dap-Dap tabi. Ay naaga man. Newsroom. Busy. Walang lusot po ang istorya sa manlain-lain na parte po kang Pilipinas. As in sa man iba-ibang lugar kan kinakban. The man with an eagle eye, pagabot po sa istoryang may sustansya. May epekto sa satuyang buhay bilang Pilipino, as in bilang nasyon. News Manager Mardela is the name. Production, Ansa mong Anghel. Maray naga kay Angel Mustasa. Sa IT, si Richard Astor. Good morning! Hali sa Pilipinas dyan sa nag-arantabay po sa DCGB News Online. Worldwide ang samuyang broadcast sa internet. Full digital broadcast po yan. High definition. Maray na aga. DCGB News Online. Hali sa Pilipinas. Tabi. Siyempre sa YouTube. Good morning. Ako po, si Pio Fernandez. Maray na aga, Sir Nong. Diyan sa Sir Nong. Sa Nong Mitchap. And Bulaluda Atabi. Diyan sa kay Laring Rodriguez, si Ramsa na Bulalo. Gunmuan. Nagdadangog da tabi ang mga taga Purok Dos kang hindi bakakay. Abuhay kamo dyan. Bagawbawan, Batan Island, sabi ni Letty. Yan, sa Bagawbawan kan Batan Island. Marhay na aldaw. Buda si Madam Merly Caceres kan Zone 2 Bitano. Yan. Igwa kong ipapadangog sa indo, mga more or less 10 minute man po ini. Pag atid-atidon databi, and mag-orestore kita after na please lend me your ears sa tuyang ipi-play na speech. Bako man ini masyadong kahalawig, ano? More or less 10 minutes man lang po ini. And baka tabi lamang. Igwang standby pa ding si sayang standby tabi. Tay laog ta na logo diyan, ha? Sige. Si Pading Jomar, aramon tamunan mga istorya diyan sa Luas. Sa 1st District kan Albay. $15 lapuas alas 10. Kumpadreng Jomar, marhay na aga. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Pig tarangkas na kan mga barangay officials ang mga gakot sa mga net kan mga basketball ring tigdi sa syudad kan Tabaco. Ini hulit Roger, tugot na ang basketball. Tugot na ang contact sports. Bako lang sa Tabaco kundi sa bilog na probinsya Kanalbay matapos na poon kasuod deklarado ng alert level 2 na sanaan probinsya Kanalbay. Sinabi ni Mr. Jel Molato ang tagapagtaram kan task force COVID kan Tabaco
na kung kasod ang mga ang mga contact sports pigtutukutan na aron kan basketball, volleyball, asin iba pa. And dahil lang kay ni ang mga basketball court sa mga barangay pigtugutan na mabuksan asin magkakaralawos na pati sa mga plano Yan. na mga pa-tournament. Oy, tamang-tama, summer na. Roger on that, bata dakol na plano, puro barangay na pa-tournament na biglang nagka-dirisganar kan mga nakaliga sa daw kan mag-alert level 3 an Primer Distrito Canalbay o an Probinsya Canalbay. Ngunyan, paday tugot na naman. Apuera kaiyan ang mga tugot pa na mag-operate po kasod iyo ang pagbisita kan mga aki sa mga park. Oh. Pwede na maski 5 years and below. Kaya binuksan naman kan lokal na gobyerno kan Tabaco para sa mga aki ang Hiraya Manawari ang pamusong nature park digdi sa syudad kan Tabaco na gibo na bilog sa mga surusobrang basura na ali sa dump site pinirilog naging park. Ang kondisyon sana na dapat na ang 5 anyos and below igwang keriba na fully vaccinated. So mga above 5 years old, fully vaccinated man dapat na bago ako on digdi sa Hiraya Manawari. Ang iba pang mga park tabi pa rin bukas naman digdi sa syudad kan Tabaco. And of course, ang saro pa sa bukas, so paboritong tigpapasyaran ta na habang nagpapatuwal-tuwal kan bote, may nagtuturog-turog lamang. Lagi pong live performers, karaoke sa mga inuman na pwede na pong ipanagos sinda dahil pinunduta po sinda kan alert level 3. So under alert level 2, pwede na po yan na magpanagos graray. Siring man po kami Ang kondisyon sa naugaring man pa fully vaccinated ang mga empleyado, kudaan mga bisita. Pa, kumpadre, ha? Abierto na yan na igonin patuwal-tuwal. Buda igong live performers. Roger on that. Ang pagdadago ko, so nagturtugtog sana. Nya kunigo ang ibang performance. Pwede? Live performers baka sabi, pwede. Di, gusto Gusto mo man sinabi, natuktok sana. Yan, very encompassing. So pagtugot, live performers. Oo, sakop na gayon ang gabuskaan. Kung anong nasa isip mo, bako yan ang nasa isip ko. Sabi ko nga paano man halimbawa na tinugutan, pag-abot sa laog, may mga entertainer baga na so nagpapa-table. Yan. Ano niya ko, pwede mag-table. Oho. Pero may kasabay na ano ba ngaya? Basta ngaya bakunado. Hindi paano kayo niya ako pag table dahil lamang kayo di maka ano ini lips to lips. Pa naka-face mask. Sabi ni Mr. Mulato, alam naman niya nagiinom ka buda naka-face mask. Di pinaroning maray ni Mr. Mulato. Di pinaroning maray. Kung ang kondisyon o gari nga ya, 50% sa nata indoor. Aha, yan. Kaya nga ya, kabanga sa nga yang hadok mo. Isip mo baga pag sinabi pa nung live performers, it's very encompassing. Bako? Pero ang gusto mga talaga nilang sabi yung digdi. So mga nagtuturog-tog. Yeah. Sa mga nagtuturog-tog. Kaya lang baga, dahil naman kahit sinabay pati so ibang klaseng live performance. Bawal man talaga ito. Yan, sige. Kumbaga, sabot na yan, ito pwede. Bawal man talaga ito. Roger. So yan pa rin, pag indoor 50%, ang capacity, pag outdoor 70% ang capacity. Okay, di gusto sabihin kumpadre Jomar, igwa na ning date na may dagdag na level of normalcy yan sa Tabaco. Ano?
Roger Rodat. Okay, sige. Pagabot sa transportasyon, dahil pang nakakaputan ini si Mr. Mulato na patakaran, sabi niya, magibo kay ni patakaran, iyo ang terminal manager na at the same time city administrator na si Mr. Jad Colarina. Iyo, tabi. Ka na lang yan. Okay. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa istorya. Hali dyan sa tabako. Yung sa tabako, iguana na impormasyon na manungod dyan. Sa Legazpi Angel, wala pa, no? Di pa kitang nakukuha na dispatso kung ano an kunyan, ang protocol na sunod naman, tabi, sa alerto numero 2. Takasuhapon, hali ako dyan sa SM City, Padingnald, day papiglaw, palaog sa mga aki. Dati bagarog kay ni, pigtugutan na, kan naramduman nido kan December, and bago kita nag-alert level 3, so mga aki, pigtutugutan ng maglaog sa mga malls. Ngunyan da ipatabi, and inda ko sana i-browse ko ang informasyon na ipigapalos ni Alcalde Noel kan Legazpi. Takaswapon pigapudan ko kundi to no avail dahil kita na akomodar ni Mayor Gulpiman ang pinag-aasikaso kaan para makwanta, ma-define tanin maray. Dako lang para harapot kung ano ang pasistema mananggad at tabi. Ano. Sige, di ipadangog ta na mo, nanitanganing biyo na sa si Padingnal, mga 9:30 mag-commercial break kita. Magdangog po tabi, lend me your ears and pag-atid-atidan ta tabi, ha? Ini po na may kinaaraman sa nag-adang-adang na pirilian tabi, ha? Eleksyon. Speech ini ni Ben Magalong, mayor kan Tabaco. Yan, mayor kan Tabaco kan Baguio City. Okay? Sige. Mamaya ito kan Baguio City, si Mayor Ben Magalong, and after which mag-uri istorya kita manunong sa content kan speech na ini ni Mayor Ben Magalong kan Baguio City sa sarong okasyon duman tabi. We try na mahugot po ini, ha? Sige tabi. But let me deviate from my usual speech and let me open your eyes and raise awareness of what's going on in this country. With this coming election, there will be a lot of challenges. And with the situation that we will be facing in the years to come after this pandemic or post-pandemic, so to speak, there will be a lot of challenges that this new administration will be facing to make this country afloat towards recovery. Alam niyo, kung nakikita niyo ang nangyayari sa buong bansa ngayon, elections and our electoral process, kailangan nating protektahan. Nakakalungkot that many of our politicians and so-called political strategies are making a mockery of our electoral process. When in fact, elections should be considered as something sacred, something to be respected, because we are choosing leaders to chart the future of this country. And can you just imagine people presenting themselves as political strategies, kaya lang ginagamit naman nila yung kanilang political strategies skill para maglinlang, mandaya, mapagsamantala o manamantala, to give jury up to create hatred among rival political candidates, para magsinungaling, para magninlang. Nakakalungkot. And if you go over the report of Secretary Carchua of NEDA, which he published in September 2021, and this was a result of a 6-month study na ginawa ng NEDA. Ito ang kanyang sinasabi.
During this pandemic, we lost about 4.3 trillion. That is the cost of this pandemic. At ang sabi niya, for the next 10 to 40 years, we're going to lose 37 trillion more. In short, for the next 40 years, post-pandemic, uugod-ugod ang ating ekonomiya. At anong ibig sabihin nun? Yung ating mga anak, yung ating mga grandchildren will have a difficult time coping up with their careers, yung kanilang future, because our economy will suffer. Our economy will grow at a very snail pace, a very slow pace. Yan ang implication yan. At ang sabi ni Carl Chua, or Secretary Carl Chua, malaki ang nawala, especially itong paghinto ng ating face-to-face na classes. And every year, na hindi pumapasok ang ating mga estudyante, nawawala ang kanilang productivity. Pati na rin yung productivity ng mga people in the educational sector, mga teachers. And that would translate to about 5.5 trillion every year. Can you just imagine the losses that we will be incurring? Paano na lang ang ating mga kabataan? Paano na lang ang ating mga anak? For the next 40 years, kailangan ng ating gobyerno na bayaran ang ating utang at 11.71 trillion pesos. And I heard that this debt will even increase to 12 to 13 trillion before the end of this administration. And can you just imagine, anong ibig sabihin nito? We are now above the threshold of 60%. Mahihirapan tayong bayaran. In fact, our candidates themselves, during my personal talks to some of our presidential candidates, mentioned to me, parang napakahirap mamuno ng isang bansang napakalalim at napakalaki ng utang. Kakayanin ba ng darating na administrasyon? We are now in a very, very deep and dark pit. Kung hindi natin pipiliin ng maayos, and I'm not campaigning for any presidential candidate, I'm just opening your eyes, hoping that you can also open the eyes of our people in the Cordilleras, na hindi na pwedeng subukan natin ito, baka pwede ito. There's no more any trial and error this time. Kailangan natin mamuli o mamili ng tamang leader para sa ating bansa. Not only the right president, but the right leader to lead our country. Let us look at their qualifications. Let us look at their track record. Let us look at their service reputation. Let us look at their core values. Dahil ang sabi doon sa report ni Secretary Carl Chua, ang isang pinakamalaking dagok na haharapin natin ay yung tinatawag niyang financial leakage. And when you talk about financial leakage, we're referring to the corruption that is happening all over this country. And that's the reason why in the city of Baguio we are creating a movement which we call good governance beyond politics, because that's the only way we will be able to address the ills and problems of this country.
nakakalungkot. Nakakalungkot na malalaman nyo na yung mga project yung pala halos kalahati kinakain ng mga politikong napaka-corrupt. Wala nang end yung kanilang greed, yung kanilang pagnanakaw, yung kanilang pagsasamantala. Bawat project na lang gustong magkaroon ng porsyento. Mga politikong sila na nga, may porsyento na nga sila pang kontraktor, sila pang may-ari ng hardware. Is that the kind of nation that we want? Is that the future of this country? Tayo ba'y tatahimik na lamang? Sasabihin na lang natin, kaugalian na yan. Yan na yung sistema natin. Is this the kind of legacy that we are going to give to the next generation? Is it the kind of system that we're going, a rotten system that we are going to pass on to our kids and to our grandkids? Magtulungan po tayo. Magtulungan po tayong lahat. And I implore and I appeal to the men and women of the Philippine National Police. Help us stop, and raise awareness about good governance, because this is the only way we will be able to lead this country towards recovery. Ito lang ang makapagbabangon sa ating bansa. And critical is choosing the right leader to lead this country. Marangal. Consistently marangal. Someone who is honest, someone who has integrity, someone who was able to transform big organizations, someone who is a competent leader, and finally, someone who believes in good governance. That's the kind of leader that we need to lead this country during after these elections. But let me tell you. So, yan po tabi ang pahayag. Ano po ang maisishare man lamang tabi? Indo ka mga parantabay. Tinamaan ba pa ding nal? Bullseye! Ito, economic and corruption aspect pa lang, and so qualities of a good, bakong president, kundi leader. Taod-taod pag-orestoryanta po yan, ha? Sana po na-appreciate nindo. Sa sarong okasyon ito duman sa Cordillera, na kung saan ang alkalde bagakan Baguio City, si dating General Ben Magalong, perfectly said, tabi, bullseye, taod-taod pag-orestoryanta yan, no? Oras Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Usapang rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga.
Sa Eskelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Eskelan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed. 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. Cobra Energy Drink ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mix Zubiri, idol na. Nandito na ang
trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, bindolo, bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag
lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Bye! Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo siya na ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18 ang nahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes! Dahil mo nang gadkalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Political reverse paid for by ako Bicol Party List. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhit at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tan Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Banwaan Pio Fernandez. Diretso mo na kita kan mga istorya dyan sa luha. Si Pading Jim, marhay na aga. Yes, maray na aga tabi, maray na aga sa mga parantabay. Graduation ko niyan kan mga rescue dog, search and rescue dog na pinag first time ini kay natin natinig sa Bicol na igwanin 21 ayam na manibaybang rasa gabos pasado ini pinairaron sa training ngunyan and graduation aramo niya to kay ano na rago mo na Sir Glenn Superintendent Glenn Rodriguez kung pagkatapos kani ano na ang disposition kaining mga ayam na ini. Sir, good morning. Sa ibong linya si Pio sa Angkor. Primero, pirang bulan ini pigturok doon ang mga ayam ini pag-abot sa search and rescue. Okay, maray na aga Sir Pio. So, salamat nakauron ta ka. So, sa kahaputan kong pirang bulan, almost 7 months po ining pinag-train digdi sa BEPSRF training ground, Kawa-Kawa, Aligaw City. So igwa kitang 21 ido na na-develop and then na-train na maging search and rescue dog. So this is the first time in the history of the fire service, particularly in the Bureau of Fire Protection. Kita ang kainut-inutan na nagkaigwa kaini, and then not only in the Bureau of Fire Protection history, kundi sa bilog na Pilipinas, ini ang nagkaigwa kita ng largest number of train and develop search and rescue dogs. Natata na isipan ini kan malidirato kan Bureau of Fire digdi sa Bicol na mag-conduce ni arog kay ni na aktibidad para sa mga ayam. So saro sa mga mandato kan Bureau of Fire Protection, aside sa conducting firefighting operation, another mandate in the Bureau of Fire Protection is to conduct search and rescue. So therefore, sa search and rescue, so aside sa manpower,
aside sa equipment. So kailangan natin yung mga SARDOG kasi doon sa mga natatabunan ng landslide, inaanod ng baha, through floods at saka yung sa lindol, so wala nang ibang higit pa kundi sa paghahanap kundi ang higad ng isa ka. Ayun ang katabag. Thank you so much, sir. Tabata, nagpupo ng programa tabi pa rin. Iyo inian magiging katabang ka na mga members kan Bureau of Fire pagabot sa igwanin na kung igwa kita ki mga disaster digdi sa Osana Dayman, iyo inian mapapalaban paghanap kan kung igwa pa nin mga nagkakatarabunan, mga tawo, an mga ayam na ininay pinaysay rarom sa pitong bulan na training tabi pare ngunyan an graduation search and rescue dog training course. Bisita ngunyan digdi supposed to be si Fire Director Louie Puracan kan Central Office pero napagaraman niya to nagari may representation sana na pinadala digdi na nasabing official pinaka-official kan BFP sa Pilipinas. And yaon man digdi si Congressman Fernando Didi Cabredo, Mayor Pati Gonzales Alsua. Prior kay ni na activity nagkaigwa na nin presentation sa mga ayam duman sa ground sa maibaba kan na kawa-kawa. Talagang nakukuha tabi pa de an tawo igwanin talbong nariyaon duman sa tawo tapos tinarabunan kung anong mga bagay nakuha ka na ayam nasususog kung hain sa tawo. The best talaga. So pagkatapos kay ni basado digdi kay Fire Regional Director Ricardo Perdigon i-dispatch sa na ini sa kada rehiyon digdi sa Kabikulan and in kaso igwanin na mga emerhensya na kaipuhan an ayam sa search and rescue dahil na kita ma-request pa sa Metro sa Central Office sa pagsabing madurar pa nin mga 5 aldaw purabir na makantos digdi di konsuha na pun mo na sa delikado na madidiskwado na pero ngunyan igwa na kita digdinin sa dire digdi pinag-train kan mga trainers niya to Coast Guard ang mga nag-training kay ni and di ba pa sa Bureau of Fire dahil nakitang problema kan manangod sa search and rescue pagabot sa mga kalamidad o disasters tabi pa rin. Okay, di pira iya na K9 21. Okay, saan man yan ididestino? May na-identify ng fire stations na dahil pa yan? Dahil pa. Ngunyan, taon-taon, hilingon niya to, kung paano, tamapaso man initabi pa didigdi, graduation maranggat. Budak igwaning mga rangguman, igwaning ranggo yan. Pero may mga isip ining ayam na ini. Bakuman gabos na ayam, pwede mo i-train. Gusto kong sabihin, talagang minaagi man ini sa talaga pag mga proseso natangani sila na maka-qualify sa training and sa mga nakatapos sa training, iyon na ini, graduation na ninda. Dahil ko na ihapot, kung paano, sa bagay, dahil man kung sa tao, diranggo ini, alang kawan sildo, siguro sa pagkauna sana, anbawi ka na iyan nga ni kumpadreng Jim kung nagagadan, igwaman aning seremonyas na pigsusunod. Taparte na ini kan recursos kan gobyerno niya to. Na mga ayam na ini. So narumduman ko pinag-report mo yung kumpadreng Jim. Kamu bang tagapagtarap kan sige. Sige, okay. Taposon ko na ining bangko ta medyo sige daw, sige. Sige na lang baka maka-live ako tabi pa rin once na nagpapasa na ining mga ayam. First time tang maka-witness na iyon kumpadreng Jim, so narumduman ko several months ago na pinag-cover mo nga ni na Sinda, nag-acceptar niin manlain-lain na ayam, mga derasa na iti-training dyan. Yun na yan. Bakit doon gusto magdonar na ayam, na dirasa man. Dahil man nga kami kan maako,
pipaagian sa matindi man na Screening. proseso, training. Oho. And kumbaga, so pipili nila. So, guri sa may isip man, dali mo man matutugdan kung matagasampayo. Iyo. Okay, sige. So yan, tabi pa dahil taon-taon makakuha kita kung paano ang pagpasok kayo ni. Sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Diyan sa Ligao City, graduado na. So, pinag-train na kaayaman. K9. Yan. Magagamit tayo. So, nahiling tabaga sa mga sine. Araw na ka nang gigibuhon ka. May abiso lang digditabi. So, Bureau de Rentas Internas, BIR, ining RDO 90, number 67, sa saindang pag-regionalize, ang numero kang kwantadigdi, regional office kan BIR is 67. Makondukta sindanin online seminar para sa guidelines sa registration, updates, and other tax compliance requirements of candidates, political parties, party list groups, and campaign contributions via Zoom with the meeting ID 8365706989084 and passcode BIR Legaspi. Sa 17 ini kan Pebrero, alauna nin hapon, parte kan tax campaign activities. Igwa yan in dapat na bayadan na buwis baga kumpadreng nald na dapat na kumplehan ining kandidatos, partidos politikal, pati including party list groups. We extend warm invitation as our way of recognizing, yan tabi ha, para sa publiko, tabi yan, First District, thank you for continued support in our undertakings. Second District, 9 a.m. Friday, February 17, ID number is 828-3101-52. Third District, 9 a.m. February 18. ID pareho man siyempre. Yan tabi ha. So, publiko invited man so mga partido political dyan sa Zoom meeting na yan kan BIR RDO 67. Taon-taon na di ba pa? Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortaba. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal, ang magaling dyan, Skelan. Todo long lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand.
950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbe, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda, sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Kapistado na mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatutin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi, may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso, kay Nonoy Cap. Adrian Salceda. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Dodico si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Dodico si Loren. Pinondohan, mas murang gamutan. Dodico si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Dodico si Loren. Dodico si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ng hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na nabakunahan na ang sobra sa 1.8 milyones katao kontra sa COVID-19 sa katulong kabtang kan bayanihan na bakunahan. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na 333,717 ang natawan nin primerong dose mantang 758,582 ang natawan nin ikaduang dose. May total man na 126,062 na katao ang nakaresibin ng single shot nin bakuna. Dinagdag pa man ni Vergere na 657,914 katao ang natawan naman nin booster shot. Sa iyang sinabi na sinda nagalaom na kayang makuha ang target na mabakunahan na 5 milyones na mga Pinoy sa lindong kansiring na programa. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may
21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Fun facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o bahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwa din special district elections sa Petsa 19 kan Pebrero 2022 para sa miyembro kan Aleco Board of Directors na marepresentar kan District 5 sakop ang Manito asin Albay District. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada munisipyo o syudad, iyo ang minasunod. Manito Central School, Sentro Manito Albay, Albay District, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan Legazpi City. Sa aldaw ning eleksyon, magdara ning anuman na valid ID with picture, statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona para maibitaran ang kalipisilan sa pagboto. Ang eleksyon mapoon sa oras na alas 8 ning aga sagod alas 3 ning hapon. Ang certificate of candidacy kan gustong magkandidato dapat maisumiter sagod alas 5 ning hapon sa itinalaan na deadline na petsa 9 kan Pebrero 2022 sa paagi kan Executive Secretary sa opisina kan Aleco sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunan Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan mapapakinggan tuwing araw ng Martes alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Galbanuan. Pio Fernandez.
Thank you so much, kumpadreng Nald. Si Ans nasa linyaan sa pakiready dyan ang sa tuyang mga report. And ito po, maray na aga, duman sa nag-react sa DCGB News Online. Iyo po, si Mayor Ben Magalong kan Baguio City. Itong ipinag-play niya to na speech, ano. Sabi ninda, sabi kan saro, salute niya ya. Sabi man kan saro, mayor nga niya, pero garo nga ya padi. So, what's wrong with it? Arog lang kay ito so style niya kan pag-deliver, very eloquent, pero napakalinaw pa rin Nald. Magayon, malinig, malinaw, direct to the point. Hilingon nindo. Natatapig play ko ito tabi, ladies and gentlemen of this jury, for us to be guided ta, ang nangyayari bagangon yan, sa sakong paghiling, buda, sa nakukuan niya to dyan sa nakakaistorya ta sa luwas, nagmamasid kan mga pangyayari, padingnal, it's no longer platform-based ang hururun kan komunidad manunungod sa pagpili kung sisay ang magiging presidente. And pig-qualify nga ni Mayor Ben Magalong kan Baguio na bako ngayon dapat presidente sana. Leader. Yan. No longer platform-based na eh. It is now personality-based. Yan. Taod-taod. Tayo pagpapadagos tayo yan. Buda, kung dahil kita makatapos ganyan sa masunod na aldaw sa programa niya itong Tingog kan Banwaan. DC 8, Lapuas alas 10, Pading Jim, go! Yes, nagtatanong na si Congressman Fernando Didi Cabrera. Napakasipag. And palagi kaming natutulungan. Senior Superintendent Ricardo Perdigon, the Regional Director of PFP. Of course, my cousin, Coast Guard Commodore Nelson Torres. The Albay Provincial Fire Director, Superintendent Emily Thomas. The Training Coordinator, Superintendent Glenn Rodriguez. All K9 graduates with their star dogs. And special mention to our visitor, Sir Barry Cooper and his lovely wife. The men in uniform, men and women in uniform, the Philippine Coast Guard and the Bureau of Fire Protection. Ladies and gentlemen, blessed morning to all of us. It is my honor and privilege to be invited and be part of the graduation ceremony of our trainers, handlers of K9 dogs. Over the years, the BFP has been our great partner in ensuring the safety of our fellow men, not just in times of fire, but also in terms of community service and social responsibility. Earlier today, Superintendent Glenn Rodriguez informed me through a text message that today is the graduation of BFP 21 search and rescue dogs during the 7-month training, and that the BFP Special Rescue Force in Ligao City will have the largest number of search and rescue dogs in the Philippines. So this is a historic moment in Ligao City. Indeed, it is truly remarkable success of the BFP and worth the celebration today.
And it is with great pride that this historic event takes place in the beautiful city of Ligao. The city government of Ligao, proud to be part of the momentous success of the BFP. And as Congressman, and with Mayor Pati Gonzalez, you have our support in all your endeavors to ensure that the services of the BFP are top-notch. Let me grab this opportunity to commend efforts of our firefighters as well as the support of your partners, the Philippine Coast Guard. With the presence of my cousin, Commodore Nelson Torres, your bravery and dedication for passionately choosing this profession despite the underlying risk that you may face along the way. Our canine dogs, your partners, during uncertain events, let us treat them with importance and dignity, same way as we treat our loved ones. With the added knowledge and skills that you gained from the search and rescue dog training course, we are assured of the excellence in service delivery of the Bureau to our constituents. And this measure also leverages the abilities of our firemen and upholds the standards of BFP as a whole. I would like to take this time to personally thank Fire Director Louis Puracan for his support to our endeavors, projects and programs, from training equipment, particularly with the newly distributed fire truck in Libon, Tuduran, Pulangi, and Ligao City. To the newly constructed fire station in Uwas Albay, and as I have heard to our regional director, this year there will be new fire station in Tuduran and Libon. Kaya, the representative of Fire Director Louis Puracan, Chief Superintendent Romel Sadio, sir, pakipaabot po ni Fire Chief ang ating taong-pusong pasasalamat. Rest assured that as Congressman, I will continue to strive and support legislation relative to BFP improvement and modernization. And same also to the Philippine Coast Guard. Kanina may pinag-usapan kami ni Commodore Nelson Torres na pwede namin na ipasa na batas doon sa Kongreso ng Pilipinas. Once again, good morning. Congratulations. Yes, yan tabi panibakatog ang mensahe ni Congressman Fernando D. Cabredo. Yes. And lalabi-labi ang sayang pasasalamat sa Fire Chief kan Pilipinas, Louis Puracan, dahil sa dakulan mga tabang fire trucks, tigalauman na ipaabot digdi sa satuyan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumparing Jim. Sa pagimagkayan, kami po nagpapaabot gira ni pasalamat kan sa inyong pagantabay sa pangarang kambilog na tropa. Amang Diyos ang magbantay tulos na masunod news. Manager Mardela. Bye-bye. God bless us all. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Kung Joey